First of Filipino G. Wala kami hawak dyan, boy. Hindi kami kasalanan yan. Ano? Fine, shy? Kaya palang ulam na! Kumusta yung mga kanso na kapal si Paolo? Ngayon maglaro tayo ng sulot o sukot at na agad si Bulan. Mas mauna pa ata magka-World War II kesa trato. Missile my location, sir. Okay. Una-una pa lang. Okay, sukot. Napag-usapan namin ito ng mga tropa ko na posible pa ba magkaroon ng world war? Kasi masyado siya magastos. Hindi lang para sa mag-start ng war or sa parang mananalo dun sa war. Pagdating sa gera, walang nananalo. Kahit yung mga nananalo. Kasi mawawalan ka ng resources, mawawalan ka ng tao. Lalagyan mo na naman ng trauma yung mga taong natira dun sa gerang yon. So parang ang labanan na lang ngayon ay info war, data war, kung ano yung meron sila, ano yung resources na meron sila. Parang gano'n lang. Anong nangyari, instead of mag-away tayo, parang jowa mo ako, di kita papansinin, di kita bibigyan ng mga exemptions sa tax, di kita bibigyan ng mga kung ano-anong mga benefits dahil treaty mo ako, mga ganon. Ganon na lang ang parang gera o pag bad trip sa'yo. At nakita niya dun sa nangyari dun kay Trump, diba? Na binalik din niya kasi nasakta din ang economy nila. So parang ganon na lang siya ngayon. Pero syempre, hirap na magsalita ng tapos, walang merong may gusto yan. Hindi gagana yung galing sa Valorant, COD, hindi gagana yan. Gano'n kagaling magnao sa GTA, hindi gagana yan. Di ba po ang totoong buhay? Huwag natin downplay yan o gawing kalandian tulad nito. Okay lang naman maging sukot. Di naman kasalanan yan. Pero sukot yan. Sunod, binibidyo mo wish niya kasi alam about sa relationship. Maraming babae. Uy, tanga lang mo! Kukunin ko yan. Baka maraming babae anak kung gusto niya, di ba? Masasabi. Dapat sinupalpal mo siya nung binato niya eh. Okay niya, at least pinapakita niya sa harapan. Gusto niya patago. Di ba? Ay, okay na yun. Salot. Nawahi tumagal pa relasyon niyo sa mga pinaggagawa niyan. Born to have Chinese, Korean features, first of Filipino genes. Nakita ko nga ito, itong first of Filipino genes. At marami rin mo na. Kasi sabi ko ano siya eh, Sig Jeans, Bon Jeans. Medyo naklap na siya online. Pero sa take ko yung una niyang sinabi rito, di naman ibig sabihin na sinasabi niya meron siyang Chinese or Korean features eh. Pero syempre, na-off yung mga tao nung sinabi yung forced to have Filipino genes. Wala na ba nag-force sa kanya? Minsan, genetic lottery lang din yan. Wala namang masama doon. At syempre, kung bata ka pa naman, marami mga insecurities yan. Naiintindihan ko naman. At ito yung isa na-air out niya sa social media. And nagkataon, nag-viral siya, lumabas na sa mga meme pages, at talaga lalo siyang kinlap pa ng mga tao. So, anti-bullying naman ako unless deserve niya. Pero mukhang ano lang naman siya, parang batang ine-explore ang kanyang mga nararamdaman sa sarili niya. Hopefully, yung magulang mo o yung mga tao sa paligid mo ay napaparamdam na ikaw ay enough. Kung hindi nila sinasabi sa yun, ako kasabi sa na sapat ka na. Kahit ano pang lahi mo, kahit Pinoy pa yan. Pinaka-importante ay maging proud ka muna sa sarili mo. Wala nang kwento kung anong jeans ang meron ka. Sigbin jeans, Bon jeans. Di na yun importante. Marami na sukot dito at tinawanan siya, are we dead ass? Sana yung mga nakukuha mo sa, kasi wala na rin yung video na to at wala na rin yung account niya. Sana kung nakikita mo ito ay maging motivational at gamitin mo tong nakuha mong unsolicited opinion sa internet. Well, welcome sa internet. Ganun talaga, nilagay mo dyan ang post mo. Na-improve ang sarili natin. Mapasakatawan man. Kung mismo, nag-workout na ako, nagpapataba ako kasi yun yung matagal ko na insecurities noon. Walang masama doon. Diba? Kasi hindi mo dapat yung kinikim-kim. Sinishare mo dapat. The more na mas sinishare mo yung mga kakulangan mo o sa feeling mo ay hindi sapat sa'yo, mas mararamdaman mo na may mga tao din tulad mo. At pag may mga naiisip mo yung mga ganun, parang wala na lang pala itong mga naramdaman ko. Valid pa rin naman ang yung mga nararamdaman, pero hindi naman pala ganun kalaki ang daladala mo. So, good luck sa'yo. Sana pagbalik mo pang gin bulag na yung katawan na yan, di ba? Mas maayos, mas maganda. Sukot to kasi wala naman namilit sa'yo magkaroon ng Filipino jeans. Wala kami hawak dyan, boy. Hindi kami kasalanan yan. Ang sabi nga nila, kung anong barang binigay sa'yo, yun ang gamitin mo. Kahit papaano. Mga kapatid, meron tayong binabantayang 2 low pressure area. Painting ni Van Gogh. A stormy night. Maka-filter to oil pastel. Ano klase upload yan? Ano nangyari? Yung sinabi, linisin mo kayo mukha ako masyadong high-res eh. Ako na bahala sa iyo, sir. Ayop na intern yan. Sino nag-ayos dyan? Pakilagay nga to sa isang painting, lagay mo sa likod ko. Maraming salamat. Siya na ang kasama ko. Sukot! Shiba. Let me know! Let me know! Tayo ba ay patay na puwet shot? Yo, bitch ass up. Okay. Sulat! Bro, bili mo ako sa mga taong kaya humawak ng, kung totoo yan, para ko ito gagawin monetizable. Meron doon bungo na mukhang lolo daw niya. Okay. Kudos sa'yo na meron kayong ganong relasyon. Pero sukot sa akin yan, di ko kaya.
Forced to have Filipino jeans. Man, sorry kung maganda ang bunot ng jeans ko. Ano magagawa natin, diba? Sakto lang. Di naman kapogiya, di naman gano'ng kapagit. Pasangawa lang, masaya na ako. Para lang ako lang sa college ulit. Sulot. Canada, Australia, may itim ang tao. Uy. May panic sa huy na yun, ha? Baka live tayo. Uy. Okay, sulot. What is Philo TV even? Man, pala nakikita ko si Michael B. Alam mo nang sobrang unhinged na mga yan. Nakakamiss nga eh. Ah! Tama na. Ngayon, namimiss ko na yung edgy days. With great power, okay, comes great responsibility. Woo! Okay, sulot. Ano sabi ito? Back when dark humor was funny, now everyone's being offended easily these days. Nah, the current version of dark is just repetitive trash, just saying sneaky slurs, and that's the whole bit. The only people that laugh at it are people that don't think it's a joke. I swear I see more. Okay, ayoko na. Dami ko na nababasa. Gusto ko lang tumawa. Umalis ka na 8 p.m. Umuwi ka ng 3 a.m. And right now, you can save £50 per person. That's £200 Nice. off for a Dandahan. family of 4. Rappelling. Parang ba... Dandahan lang. Oh, lagi mo yung ayusin. Free child place holidays available. 2 kilograms of baggage included. Buti na lang, tinulungan mo siya, di ba? Buti na mas inuna po i-record. Sulot dahil ang tropa mamaasahan. Yung akala mo kukunin ka na siya papagka. Si Nonchalant. Dalawang Nonchalant. Ano, the man who can't be moved nasa likod, oh. Si tatay, oh. Mas kinakatakutan ni tatay ang due date kesa dyan. Ba't natatakot ka sa ilaw? Tanghaling tapat na kayo nanonood na horror. Takot pa din si nanay. Yan ang mas kinakatakutan ni tatay ang mamura ni nanay. Sulot dahil tinakot mo si tatay. Pero alam mo, wala lang sumarap yung pancit canton. Ano pre? Gigiling na. Kababuyan. So nakisabay na lang din siya. Para sanay na siya sa kagaguhan. Hayop. Sulot na magkaroon ng ganong tropa. From Vapors. Wala pang inom niya, kaya mabait pa. Sulot. To, Ben, the fact na hindi ito in-approve tapos sa... Oh my God! Bayag palang ulam na! Ulam na! Ano pa, maghanap ka pa? Ano? Bayag palang ulam na, maghanap ka pa? Pag naghanap ka na, ako, putang na, pati ako abonado sa'yo. Abonado? Ben, ang laki ng itlog niya. Ando na hinaharap na Filipino gin nung kaninang bata. Quality. Quality, pare. Pag ikaw naghanap pa, naku, nanloloko ka na. Yan palang ulam. Okay, kailangan i-blur yan yung editor natin. Parang sakit na yun, parang inflamed na itlog niya. Tapos nakaganon lang. Okay, nagigets ko na bakit dito na-approve sa Reddit. So, okay, no, hindi pwede yan, hindi yan lalabas. Diyan galing ang jeans na mga force na maging Pinoy. Okay, sulot dahil sa sinabi ni Lolo, pero parang masakit yung itlog na video niya. Sa Japan, ganito yung walis nila. Buti na lang sa Pilipinas, hindi ganito yung walis natin. Kasi kung ganito yung walis natin sa Pilipinas, parang Passion of Christ. Mga magulang natin. So, para ka nagpinitensya na ito. Para sa akin, hindi ito walis eh. Kung nanonood kayo, alis ka dyan. Kung ito, para sa akin, may hiwagang sandata na to eh. Isang palo lang nito. Hindi mo na kailangan mag-ano eh. Yung nadare, saya, humura, pukin ang ina. Isang palo lang sa mukha nito, patay na agad yung kalaban. Mas gugustuhin mo pa sa mga mundo ng Diablo kaya sa mapalo dyan. Sunod, sulot. Nothing beats a Jet 2 holiday. And right now, you can save £50 per person. Naiinis ako na alam ko yung sunod na mangyayari. Yung utak ko bulok. Ba't ka nahihiya? Dilaan mo! Ano ba yan? Tuloy mo! Dilaan mo ganon. Alat ng kamay ko, nangyari. Tuloy mo kababuyan, huwag ka mahihiya. Sukot, dahil kulang ang conviction at resolve. Ako pa iniwas sa mga fine shit sa mga loyal ko sa'yo. Walang fine Filipino jeans. Ayoko. No fine shit Filipino jeans, wag na. Ayaw niya yan. Ano nga ba yung kilala niyo? Umiikot, yung bali-bali na yung katawan niya. Anong uppercut yun? Ayun, Spinning Demon. Eh, mas matagal pa nun, di ba? Ewan, masyado ko nag-fixate doon, pero yun. Sunod, nakatulog na siya bro, pwede mo naman ako kausapin. Di ka naman din sumasagot eh, mahal ka sa amo mo. Ayop ka, sukot. O sa ito tutulugan eh, top 5 funniest TikTok moments.
At least tumataas. Ito na lang ang tumataas ngayon. Ay, kasabay din pala ng... Kasabay din ng gas sa bilihin. Ang inang resolution. Any last words? Ganda. Hindi ba to? Tapos! Napakilala ko nga pala ang Yun po, nagkaroon din ng resolution. Napakagaling maglaro ng Mobile Legends si Lebron. Hanggang ganun din kataas sa pagmamahal niya sa... Keep mo din yung tono mo, huwag kang mag-alala. Nararamdaman kita. Di ko rin abot yan. Kailam ko to. Lalaban tayo! Classic. Punitin ang sedula! Punit na! Ang lalamunan mo. Sulot. Kailangan ko yun sa mga pinagpapanood. Ano to? Fine shite? Ikikisal ka na naman pa? Mga yellow sa freezer, POV. Sulot. Yung magpapagupit ka, tapos narinig mo magsalita yung barbero na makapag-practice na. Ito, itsuran to. Forced to have a Filipino barber. Tapos lalapit na siya dito. Alam ko na yung mangyayari. Hindi! Sukot. Papapadasal ka na lang talaga. Dominis Padres Espiritu Santi. Literal na doorbell pala. Apo, Shopee delivery. Ito po ang Shopee Advent. Sulat. At least alam mong rinig yung buong bahay, di ba? Mga malaki bahay. Love mo ba ako? Siyempre, tinatanong pa ba yan? Bakit mo kasi ako inutusan kumuha ng gravy sa Jollibee? Feeling ko tuloy di mo na ako love kasi inutus. Ayun talaga dahil bakit nagagawin ako kasi di ko lang masabi kasi ang babaw. Pambihira ka nga naman. Mababaw nga. Siyabaw. Shut your bitches. Sana di ka na bumalik nung pinakuha ko sa'yo. Marami naman mga mga love languages. Iba mas hindi ramdam yun. May iba hindi. Pero content lang yan. Okay lang yan. Sukot. It's creative network. Tama. Ako rin nung nagsisimula ako mag-YouTube, men, nasusukot ako sa sarili ko. Kinakausap ko ba naman camera? Diba? Tapos wala ako narinig, wala bumabalik sa akin. So, natatawa ako pag lagi may mga nagko-comment dyan, positive, negative, wala akong problema doon. Masaya lang ako na nakakakunarik ako sa inyo sa kahit papaanong paraan. So, kung nag-aantay ka na isang sign na para sa'yo ay ayaw mo gawin kasi nahihiya ka o sabi mo, cringe yung sukot siya, gawin mo lang, isipin mo to para sa sarili mo, hindi para sa mga tao nakatingin sa'yo. Isipin mo lagi sarili mo. Mag-e-enjoy ka ba? O mabibigyan ba to ng bago opportunity sarili mo? Mapasa pera man o sa talento o sa sarili mong passion. Kasi baka burnout ka na o baka wala ka pang ginagawa sa buhay na proud ka. Alam mo yun, kahit ano o ang tagal mo na ginagawa isang bagay, may gusto ko i-try, tas ang dami sa tao sinasabi sa'yo na huwag mo ito gawin kasi ibang tao ganito nangyari. Wala kang pake. Gawin mo lang. It's cringe until it works. Ika ka. Kaya ginagawa ito sulot-sukot kasi di na lahat ng sukot sa iba ay sukot talaga. So mabibigyan natin ng chance tulad ni Fine Shite Filipino Gene Guy kanina na ang pagkakataon. Hindi masama yun para sa akin. Pero iba talaga ito sukot talaga. So sulat. Ang uli may pumipitik na sa auto. Pag ito napapa-search agad ako sa ChatGPT, mamamatay na ba ako? Kasi sa Google kasi matik mamamatay ka na agad Pero sa ChatGPT, bibigyan pa niya konting reasoning at logic na baka ito lang yan. Mapapakawa ka parang... Kasi hihinga ako malalim. Okay. Okay lang. Tuloy lang. Okay, ito rin pumipitik yung utak ko sa mga pinagpapadala dyan. Maraming salamat sa mga nanood. Sino nanalo sa Lotto Sukot? Bili na natin merch. Bobo. Takot sa Bobo. Bobo rin naman. Pababa maalam. Shoo.